Good morning everyone! Sige po, sa oras pong ito, inaanyayahan po ang bawat isa na tumayo, umikot at batiin po natin ang bawat isa at ibigay po natin ang ating pinakang matamis na ngiti. Sige po, umikot po tayo at huwag po natin hayaan at hindi natin makamayan ang ating mga kapatid. So beautiful, smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister, everything give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister. So beautiful, smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister, everything give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister. Praise you, Jesus. This is the day that the Lord has made and we will rejoice. Walang dahilan kung hindi natin, wala tayong dahilan para hindi natin siya purihin at sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Sabi nga po sa Proverbs 16:3, commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. Amen. Kung nais po nating mag-succeed at maging maayos po ang lahat-lahat sa atin, ibigay po natin sa ating Panginoon. Thank you, Jesus.
Hallelujah. O dakila naming Ama na makapangyarihan sa lahat. Kami po, Panginoon, ay lumalapit sa iyo. Nagpapakumbaba, nagpapasalamat sa lahat, Panginoon, ng iyong kabutihan. O Lord, narito kami, Panginoon, lumalapit sa iyo, nagpapalinis, Panginoong Diyos, sa lahat ng aming karumihan. Anuman, Panginoon, na nakikita mo, Panginoon, na karumihan sa aming mga puso. Patawarin mo kami, Panginoong Diyos, upang walang hadlang, Panginoon, na kami, Panginoong Diyos, ay makalapit sa iyo sa umagang ito. Dakila naming Ama na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus, ipinagkakatiwala namin, Panginoon, ang aming gawain sa umagang ito. Hinihingi namin, Panginoong Diyos, na pagpalain mo lahat, Panginoon, ng parte, Panginoong Diyos, ng serbisyo namin ito. Pagpalain mo, Panginoon, ang music ministry. Pagpalain mo, Panginoon, ang dance ministry. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, baging ang ushering. Pagpalain mo higit sa lahat, Panginoon, ang anak mo, Panginoon, na gagamitin mo upang maghayag, Panginoong Diyos, ng iyong salita. At ang salita mo, Panginoong Diyos, na inihanda mo sa umagang ito, tulungan mo, Panginoon, ang bawat isa na makarinig, Panginoon, na maging pagpapala, Panginoong Diyos, sa buhay ng bawat isa. Banal na Santong Espiritu, hinihingi namin. Inaabot namin ang puso mo, Banal na Santong Espiritu, sa umagang ito. Inihingi namin, Panginoon, na ang presensya mo, ang siyang iparanas mo, Panginoong Diyos, sa iyong mga anak. Buksan mo, Panginoon, ang aming mga puso. Buksan mo, Panginoon, ang aming mga tenga. Higit sa lahat, Panginoon, buksan mo, Panginoong Diyos, ang pangunawa namin upang maunawaan namin, Panginoong Diyos, ang nais mo, Panginoon, na ipagkaloob sa amin na salita mo sa umagang ito. Thank you, Lord. Ang pagpapala mo, Panginoon, ang maranasan ng bawat isa. At ang lahat, Panginoong Diyos, ay makatanggap nito sa pamamagitan mo, Panginoong Jesus. Ang banal mong dugo, Panginoon, ay ibalot mo, Panginoong Diyos, sa bawat sulok ng tahanang ito. Balutan mo kami, Panginoon, upang hindi kami, Panginoong Diyos, madaya anuman ang plano at gawa ng kaaway. In Jesus' name. Thank you, Lord. Magpapatuloy kami, Panginoon, na sumamba sa iyo, magpuri sa iyo, magpasalamat sa iyo. Sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus, ito aming dalangin. Amen. Amen. Good morning, church! Yun, gising na ba ang lahat? Amen. Sa umagang ito, muli, sama-sama tayo magpupuri at itataas ang pangalan ng ating Panginoon. Sabi nga po sa salita ng Panginoon, ang hinahanap ng Diyos na tunay nagpupuri sa Kanya, ang pagpupuri ay nanggagaling sa ating mga puso. Amen. Sabihin mo sa katabi mo, purihin mo ang Diyos na nanggagaling sa iyong puso. Amen. Kaya sa umagang ito, sama-sama tayong maawit. Magpupuri sa ating Diyos sa buhay. Hallelujah! Blessed be your name in the land that is plentiful, where your streams of abundance flow. Blessed be your name. Sing, blessed be your name. Blessed be your name, when found in the desert place. Through a walk through the wilderness. Blessed be your name. Oh, every blessing you
name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be your name. Blessed be your name. The sun shining down on me. The world's all as it should be. Blessed be your name. Oh, we bless your name, Lord. Blessed be your name. When the road marked with suffering, with the pain in the offering. Blessed be your name. Every blessing you poured out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, well, I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Yes, Lord, we bless your name of the Lord. Blessed be your glory. Sing, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glorious name. Come on, sing it again. Oh, bless the name of the Lord. Blessed be your name. With the sun shining down on me. The world's all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name. When the road marked with suffering, Lord, is pain in the offering. Blessed be your name. Lord, every blessing you poured out, I turn back to pray. Thank you, Lord. When the darkness closes in, Lord, still I come on, bless your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, we bless your name. The name of the Lord. Blessed be your glory. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glorious name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, blessed be your name. Oh, you give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Come on, church, we will bless the name of Jesus in this place. Oh, we worship you, Lord. Blessed be your glory. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. For the last time, sing, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, we bless your name. Blessed be your glorious name. Come on, bless the name of Jesus. Oh, we bless you. We glorify your name. I will bless the Lord with all my soul. I will bless the one who made me whole. You alone, my Lord, my heart will sing. I will bless the Lord with all my soul. I will tell of all your mighty love.
the dark into your light. So Lord, you alone, you alone, my Lord. My heart will sing, I will tell of for your mighty love. So you are holy, holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with. Come on, bless the name of the Lord. I will tell of all your mighty love. Pull me from the dark into your light. Yes, you alone, you alone, my Lord. My heart will sing, I will tell of all your mighty love. Come on, sing, Lord, you are holy, holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Oh, sing holy, Lord, holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. God of all the earth, God of all the, come on, we will declare, God of all the, we'll shout the name Jesus. Sing, God of all the earth, God of all the earth, you and I, God of all the earth, Jesus, sing God of all, the God of all. Come on, shout, the God of all the earth, God of all the Jesus, sing it again, God of all, the God of all the earth, God of all the earth, God of all Jesus, sing holy, holy are you, Lord. My heart will sing, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Sing, I will bless the Lord with all my soul. Lord, I will bless the Lord with all my soul. Oh, come on, bless the name. Oh, bless the name of Jesus. Oh, yes, Lord. Tunay nga katulad ng ating inawit, hinahanap ng Diyos ang papuri na nanggagaling sa ating puso. As we offer our lives to Him, and once again we will sing, Lord, you are a holy God. You are an awesome God. Holy are you, Lord. Sabihin natin sa Panginoon, my heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out,
on, sing it again. Wala tayong ibang sinasamba kundi ang Panginoon. Holy are you, Lord. My heart will sing out. Mighty, you're the Son of God, Son of God. My soul will cry out. Worthy, you Lamb of God, Lamb of God. My life will sing out. I will bless the Lord with all my soul. Yes, we will bless your name with all of our soul, Lord. I will bless the Lord with all my soul. Oh, I will bless the Lord with all my soul. Oh, yes, Lord, we bless your holy name. Lord, this morning, nakikita mo ang bawat puso ng bawat isa sa amin. Lord, we will bless your holy name. We will magnify your holy name. Dahil ikaw lang, Panginoon, ang aming Diyos. Walang iba kundi ikaw, Panginoong Jesus. Patuloy tayong umawit sa Panginoon as we worship Him with all of our hearts. Oh, we give you praise. We give you glory. It's because of who you are. Oh, thank you, God. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and sing, Lord, I'll worship you because of who you are. Lord, I'll worship you because of who you are. Sing it again, because of who you are, Lord. Because of who you are, I give you glory. Oh, yes, Lord. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and sing, Lord, I'll worship. Come on, worship the name. Because of who you are, Lord, I'll worship you because of who you are. Sing Jehovah. Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory.
That's what you are. Sing, you're unchangeable, God. Unchangeable. Unchangeable. Sabihin natin sa Panginoon, Lord, you are. Yes, you are. Unchangeable. Unchangeable. Unshakable. Unstoppable. That's what you are. So you are God alone. 'Cause you are God alone. From before time began. You are on your throne. Yes, you are. O walang iba, Panginoon, kundi ikaw. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You are God alone. From before time began, yes you are. Right now, and right now, you are on your throne. How great is our God? Sing with me, sing with me. How great is our God? And all will see how great, yes you are. How great is our God? Sing it again. Oh, lift up the name of Jesus in this place. How great is our God? Sing with me, sing with me. How great is our God? And all will see how great, yes you are. How great is our God? You're the name, your name is above all name. You're the name above all names. Sabihin natin sa Diyos, you're worthy. You are worthy of our praise. Lord, my heart and my heart will sing. How great is our God? Oh, your name, you're the name above all names. Come on, just worship the name of Jesus in this place. The Lord is speaking into our hearts. Nais ng Diyos ang tunay na pagsamba na nanggagaling sa ating puso. Lord, our heart will sing that you are a great God. Come on, sing it again, church. Worship the name of the Lord with all of your heart. You're the name above all names. Oh Lord, we want more of you. More of you in this place. Oh, our hearts and my heart will sing. How great is our God? Is our God? Sing how great, how great. Come on, sing with all of your heart. Sabi mo sa Panginoon ang laman ng iyong puso sa umagang ito. Cry out unto the Lord. Give Him thanks for all that He has done. Oh, bless the Lord with all your soul, all your strength, with all of your heart. Sing, Lord, you are great. How great is our God? Oh, sing you, sing with me. How great, oh yes, Lord, we give you all the worship. We give you all the praise. Lord,
you deserve the highest praise. Come on, lift the name of Jesus, because His name is the highest name. You're the name. Oh, Lord, there is no other name. You are worthy of our praise. Lord, you see the deepest desires of our hearts. How great is our God. Lord, itataas namin ang pangalan mo sa lugar na ito. Itataas ang ngalan mo dahil ikaw ang hari ng aming buhay. Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba. O Diyos, dakila ka. Dakila ka. Lord, itataas namin ang pangalan mo. Lord Jesus, be lifted up in this place. Itataas. Lord, walang ibang pangalan kundi ikaw, Panginoong Jesus. Ikaw ang hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba. O Diyos, dakila ka. Muli pa, itaas natin ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Itataas, itataas ang ngalan mo. Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba. O Diyos, dakila ka. Sa huli pa itaas natin ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Itataas ang ngalan mo. Dahil ikaw ang hari, hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba. O Diyos, dakila ka. Come on, church. Itaas natin ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Lord, to you alone all the praise. To you alone all the glory. Jesus, be lifted up in this place. No other name like Jesus. We give you glory. We give you honor. Come on, lift His name. Worship the name of the Lord with all of your hearts, with all of your soul, with all of your strength. Worship Him. Glorify His name. Hallelujah. Hallelujah. Oh, we thank you, Lord. We thank you, Lord. Oh, we worship your name, Jesus. Oh, we thank you for your presence, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ito na nga, Panginoon, na sabi mo sa iyong salita na ikaw ay nananahan sa papuri ng iyong mga anak, Panginoon. Lord, alam namin na sa lugar na ito, Diyos, ay kumikilos ka at meron kang ginagawa, Panginoon, sa aming mga buhay. Lord, nakikita mo ang bawat puso ng bawat isa sa amin, O Diyos. Lord, bagaman may mga problema, may mga pagsubok sa buhay, Lord, kami ay narito, O Diyos, handang sumamba sa iyo, handang magpuri sa iyo, ay tataas ang pangalan mo sa aming pong buhay. Lord, marami pong salamat sa lahat ng iyong ginawa, sa iyong kabutihan, sa iyong pagpapala, O Diyos, sa lahat, Panginoon, sa pagpapatawad, Panginoon, sa aming mga kasalanan. Lord, we give you all the praises. We give you all the honor. Sa iyo lamang lahat, Panginoon, ang aming papuri. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen.
Praise. Praise God. Purihin ang ating Panginoon sa oras na ito. Hindi tayo mananawa na itaas ang ating mga kabataan, yung ating mga children na ito na regalo ng Diyos. Kaya sama-sama natin silang ipanalangin. Natin ang ating mga kamay sa kanila. Extend our hands toward them. And let us extend the blessing that is coming from our God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Father, in Jesus' name, sa oras pong ito, salamat po, Diyos, sa buhay ng mga batang ito, Panginoon, na regalo nyo, Diyos, sa kanilang mga magulang. Father, in Jesus' name, hayaan nyo, Panginoon, ang mga batang ito ay lumaki. Hallelujah, na naroon na may banal na takot sa inyo. At salamat, O Diyos, sapagkat alam namin, Panginoon, hallelujah, na mga batang ito na regalo nyo ay very special, very precious before your sight. And you have a divine plan, Lord, sa kanilang mga buhay. Kaya ngayon pa lamang patuloy namin dinideklara that only your plan and will be done over their lives. Father, in Jesus' name, hayaan niyo, Panginoon, ang hedge of protection niyo, Lord, ang naroon na bumalot sa kanilang mga buhay. Yes, O Lord, in Jesus' name, maging ang wisdom, knowledge, and understanding be upon them, O God. Hallelujah, in the name of Jesus. Yes, O God, we claim, Lord, hallelujah, Lord, ang inyong pagsama, Panginoon, sa kanila, Lord, maging sa kanilang pag-aaral. Lord, we declare, O Lord, that they are the head and not the tail, O God. In the name of Jesus, O God. Mag-excel sila, Panginoon, sa kanilang pag-aaral sapagkat sasamahan niyo sila. Lord, continue to send forth your angels to take charge over these children, Lord. In the name of Jesus. Salamat, salamat na marami. Patuloy namin silang pinagkakatiwala sa inyo at sa kanila pong pag-aaral. Ngayon Sunday, Lord, sa kanilang Sunday school, Father God, buksan niyo ang kanilang mga puso, ang bawat salita na maiyahasik sa kanila. Lord, alam po namin, your word will not return unto you void. It will accomplish, Panginoon, your purpose, Lord. Kaya, Lord, ang mga salita nyo na matatanim sa kanila, it will accomplish your divine purpose and plan over their lives in the name of Jesus. Salamat po. Hayaan nyo, Panginoon, ang lugar na yon na kanila pong gagamitin. Continue to seal that place with the power of your blood, O Lord. And let your divine presence be upon that place. In Jesus' name. Thank you, Lord. We give you all the glory, the honor, the praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Praise the Lord. Amen, amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. Mapagpalang umaga sa bawat isa. Sabihin natin sa ating katabi, mapagpalang umaga sa iyo, kapatid. Amen. Yes. Thank you, Lord. Alam ko na mayroon pong divine, habi nga ay purpose. Meron siyang revelation, no? Kapahayagan na nais natin na matanggap sa umaga pong ito. Amen. Handa na po ba ang ating mga puso? Amen, no? Katulad ng ating inawit kanina, sabi doon, bless the Lord, oh my soul. No, ito po ay nasa Psalms 103. No, sabi ganon, and all that is within me, bless His holy name. Sama-sama nga natin itong sabihin, no, una sa ating mga sarili, no? I-command natin, no? Kailangan i-command natin para hindi tayo matulog, para hindi manakaw ng kaaway. Yung kapahayagan ng Diyos na ibibigay niya sa atin through His Word, no? I-command natin ang ating mga sarili sa umaga pong ito. Let's declare it, no? Psalms 103. Goy, paki-flash mo sa ating, yan, para sama nating, tumayo tayong lahat. Yan. Yan. Para po malugod ang Diyos sa atin, no? Hindi tayo physically present pero spiritually absent, no? I-command natin yung ating mga sarili. Sabihin natin to ngayon sama-sama, sabihin natin,
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Verse 2. Bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits, who forgives all my iniquities, who heals all my diseases, who redeems my life from destruction, who crowns me with loving kindness and tender mercies, who satisfies my mouth with good things, so that my youth is renewed like the eagles. Amen. Ang Diyos po magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Palakpakan po natin ating Panginoon. Amen. Hindi pa nag-manifest yung command doon sa bless the Lord, oh my soul. Kasi pag sinabing palakpakan natin ng Panginoon, kanino natin ibibigay ang palakpak? Let's give our best clap of praise unto our God. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Gisingin natin yung ating mga katawan, yung ating mga isipan, para po naroon na sabi nga maibigay natin sa Panginoon ang tunay na pagsamba. Amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. At sa oras na ito, tayo po ay darako na sa ating pong pag-aaralan. Handa na po ba tayo? Amen. Praise the Lord. At tayo po, ang tema po natin sa buwan na ito ng Hunyo ay matatagpuan natin sa 1 Chronicles chapter 4, verse 9 and 10. Yan. 1 Chronicles chapter 4, verse 9 and 10. Ang sabi dito, Now Jabez was more honorable than his brothers, and his mother called his name Jabez, saying, Because I bore him in pain. 10. And Jabez called on the God of Israel, saying, Oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, that your hand would be with me, and that you would keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him what he requested. Amen. Ito po yung naroon na tinatawag na Jabez prayer. The prayer of Jabez. Bago po tayo magpatuloy, patuloy tayo yumukot, pumikit. Father, in the name of Jesus, by the power of the Holy Spirit, Lord, hayaan niyo po, Panginoon, your word that is quick and powerful, sharper than any two-edged sword, ang siyang narong kumilos sa aming mga buhay. Father God, sinabi niyo, Panginoon, your word will not return unto you void. Kaya Lord, dalangin ko po, ano man ang kapahayagan niyo sa buhay ng bawat isa, ito po ay matanggap namin, Panginoon. Yes, O Lord, in the name of Jesus, ma-encounter ka namin, O Diyos, sa pamagitan ng inyong salita, na amin pong pagsasalusaluhan sa umaga pong ito. Yes, Lord, hide me under the shadow of your cross and let your holy name be far exalted, O Lord. I must decrease and you must increase, O Lord. Let the meditation of my heart and the confession of my mouth be acceptable unto you. Holy Spirit, be our teacher. Be our guide. Instruct us and direct us in the way we should go. Thank you, Lord. We declare, O Lord, your presence in our midst today, O God. Lord, sapagkat sinabi nyo, kung saan may 2, 3 na nagkakatipon sa inyong pangalan, kayo'y nasa kalagitnaan. Kaya Father, as a respect, O Lord, hallelujah, Lord, Lord, ang inyong presensya, Panginoon, ay amin pong ina-acknowledge, O Lord. Hallelujah. Kaya Lord, hayaan niyo po, na katulad po ng aming binanggit kanina, we will bless you with all our soul, O God, with all our might, with all our strength, O God. Hallelujah, in the name of Jesus. Salamat, salamat, salamat. Hallelujah. We declare, Lord, that something good will happen to your people right now in the name of Jesus. Salamat po. We honor you today. We praise you. We bless you. In Jesus' mighty name, these things we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Dito po sa 1 Chronicles chapter 4, verses 9 to 10, makikita po natin dito, yung tungkol po sa naging panalangin ni Jabez. Pero bago po ang lahat,
sabi nga po, ang aklat po ng First and Second Chronicles, ito po ay parang, kumbaga, listahan ito. No, dito natin makikita ang lahi ng tao mula kay Adan, no, hanggang sa, sabi nga po, lahat ng mga naging anak, marami po, panay pangalan, ang nakalista po sa First and Second Chronicles, no. At dito po sa First Chronicles chapter 4, kung titignan po natin, no, ito po ay naglalaman ng lahi ni Judah, no? Isa sa anak ni, sabi nga ni Israel o ni Jacob, no? At makikita po natin, ano, na sabi nga ay, sa bawat anak, hindi sa akin to cellphone, Kanino cellphone to? Keshik yata. Dito po sa tawag dito, sa verse 1, no? Kung atin pong babasahin, Hendrix, tignan natin sa verse 1. Dito sa Chronicles chapter 4. Tignan po muna natin ang background, ano? Kung saan naroon na sabi nga ay si Jabez naroon na nagmula, na lahi. Yan. The sons of Judah were Perez, Hezron, Carmi, Hur, and Shobal. No, ito po ay sabi nga pinakita o inihayag yung mga naging anak ni Judah. Sa verse 2, and Reaiah, the son of Shobal, begat Jahat, and Jahat begat Ahumai, and Lahad. These were the families of the Zorathites. Verse 3, these were the sons of the father of Etam, Jezreel, Ishma, Itzbash, and the name of their sister was Hazelelponi. No, dito pinakita o inihayag na, kasi yung makikita niyo na lagi, yung sons, no, yung mga anak na lalaki, kasi usually po, naroon na sabi nga ay, ang ina-acknowledge talaga yung mga anak na lalaki. Pero sa pagkakataon na yon, na-acknowledge yung isang anak na babae. At dito sa verse 4, and Penuel was the father of Gedor, and Ezar was the father of Hushan. These were the sons of Hur, the firstborn of Ephrathah, the father of Bethlehem. And Ashur, the father of Tekoa, had two wives, Hela and Naara. Naara bore him Asuhuzam, Hefer, Temeni, and Haashatari. These were the sons of Naara. Verse 7, the sons of Hela were Zereth, Zohar, and Ethnan. Verse 8, and Koz begat Anub, Zobeba, and the families of Hershel, the son of Harum. Pagdating sa verse 9, makikita po natin na naging iba, no? Now Jabez was more honorable than his brothers, and his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain. At sa verse 10, na sabi nga, and Jabez called on the God of Israel, saying, oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, that your hand would be with me, and that you would keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him what he requested. Tingnan natin yung verse 11. Sa verse 11, balik uli. Yan. Kelub, the brother of Zunah, begat Mehir, and who was the father of Heshton. No? Dire-diretso yan. Na ipinapakilala din yung mga anak-anak, yung mga tatay-tatay. No? Pero makikita natin, bakit kakaiba yung verse 9 and 10. No? Verse 9 and 10. At kung tutuusin, hindi sinabi dito kung kanino anak si Jabez. No? Ang ipinahayag lang dito ay siya ay ipinanganak ng nanay niya in pain. Kaya kung titignan po natin na maaaring yung kanyang nanay ang siyang anak noong yung nasa lineage na yon, no?
yung nasa linya na yon na hindi nabanggit ang pangalan. Kasi nga, usually, yung mga babae, hindi nababanggit. Tanging ang mga lalaki lang. No? Kaya, naroon po na maaaring yung pong nanay ni Jabez ang nakalinya. No? Hindi yung tatay niya. No? Kaya, bigla siyang sumulpot. No? Biglang naging iba yung 9 and 10. No? At ito ay makikita natin na naging tungkol kay Jabez. At ang nakakatuwa dito, makikita po natin na sa mga talatang ito ng yung 9 and 10, makikita po natin yung na bagamat si Jabez daw, kaya siya pinangalan ng Jabez kasi ang ibig sabihin ng Jabez ay naroon na habi nga ay nakaranas ang nanay niya ng pain, no, ng hirap sa panganganak. At alam naman natin na walang madaling manganak, no? Napakahirap talaga ng manganak. Ang sabi nga para bang nakalagay o nakatuntong ang isa mong paa sa kamatayan, no? Yun yung nai-illustrate, no? At ako bilang nagkaroon din ako ng 4 na anak, alam ko yung alam ko yung pain, no? Na ganong kagrabe. At nung una po ngang ipanganak ko si Sheik, no, si Pastora Sheik, doon ko nakita yung katotohanan na sinasabi na makakakita ka ng star-star. No? Dahil actually po, hindi ko naranasan yung labor na sinasabi. Nag 4 cm na ako noon, wala pa akong nararamdaman, yung ang nagpaanak po sa akin ay yung tiya ko na doktora, no? Nung time na yon, dahil nandun kami sa Pasig, nagpa-check up ako, chinek up ako, tapos maya-maya ay umuwi na ako kasi kapitbahay lang namin. Bigla akong pinatawag uli nung tiya ko na sabi, halika nga sandali. Siguro meron siyang parang na sa akin, i-IE nga kita, sabing ganon. At nung i-IE ako, 4 cm na pala. Kaya ang sabi niya sa akin, naku, 4 cm na pala, ihanda mo na yung handa mo na yung gamit mo at pumunta na kayo ng ospital. Kasi po, siya ay resident doctor sa Manila Doctors Hospital, Maynila pa, no? Kaya naroon po na na pinipare namin yung gamit ng mga bata, yung gamit at naroon po na kami ay pumunta na ng hospital. Kasabay namin siya. Nung kami ay nandoon sa, tawag dito, sa sasakyan, sa taxi, at tumitingin siya sa akin. Kasi siguro tinitingnan niya, baka sumasakit na yung tiyan ko, no? Sabi niya sa akin, basta sabi mo lang, shh, ganun lang. Binibigyan niya ako ng instruction. Pero ako, actually, wala akong nararamdaman, no? Hanggang sa makarating na kami doon sa, sa Manila Doctors. Pagdating doon sa Manila Doctors ay nagbigay na siya ng instruction doon sa mga nurse na, i-prepare niyo na siya. Dahil 4 cm na siya. Ako naman, bumabati pa ako, no? Nakangiti ako, narinig ko, sabi ng mga nurse, kakaiba itong mga anak na to, 4 cm na, nakangiti pa, no? Kasi nga, wala akong nararamdaman, no? Hanggang sa ako po ay, nung inayos, at yun nga, parang inanuhan lang ako ng ng pampahilab, no? Para, at noong naroon na, inaano ko na, yun nga, umire, ganon, nag-uumpisa na humilab, nandun na yung sakit. Ang parang natatandaan ko na lang, nung yung final na nag-blackout ako. At doon ako nakakita, doon ko narinig yung ting-ting-ting-ting, yung mga star-star na sinasabi, no? 'Di ba? Nagiging yun, halimbawa nasuntok ka, no? 'Di ba? Ang nagiging parang nun ay yung star-star. Sabi ko, totoo pala 'yun, no? At makikita natin na yung nanay ni Jabez, siguro hindi lang star-star ang nakita, baka constellation pa. Dahil sabi, pinanganak siya, nasa hirap talaga, no? He was born in pain, no? Kaya dahil doon ay naroon na, sabi nga ay pinangalanan niya ang kanyang anak na Jabez, no? Jabez. Kanina, kagabi pala, meron akong pinapakinggan na about pain din. Ito palang si Benjamin, no, yung bunsong anak ni Jacob, no?
Bali, anak siya ni Rachel. Pinanganak din pala ito ng talagang grabe ang pain na naranasan ni Rachel, no? At dahil sa sobrang sakit, no? Naroon na yung anak niya ay nasabihan niya na Raboni ba yun? Basta meron siyang pangalan na ibinigay na ang meaning ay pain, no? Sa sobrang sakit na kanyang naranasan. Pero praise the Lord, dahil nandoon si Jacob, naroon na hinarang niya. Sabi niya, hindi iyan ang pangalan ng anak ko. Ang pangalan niya ay Benjamin. No? Yun yung bunso niya. Pinalitan niya, no? Hindi niya tinanggap na ang pangalan ng anak niya ay magiging meaning ng pain, no? Dahil alam niyo po ba, ang pangalan natin ay mayroong sabi nga ay kahulugan o naroon na ginagawa sa ating mga buhay. Kaya maging maingat po tayo. Kaya kami po, yung mga anak po namin, hindi namin basta inanuhan ng pangalan, talagang hinanap namin. O naroon na nag-ano kami ng pangalan sa Bible. Na kung saan sa mga pangalan nila, alam namin na yung pagsama ng Panginoon, ang pagsama ng Diyos ay kanilang mararanasan. No? Katulad si Pastora Chic, no? Shikaina, bagamat nagkamali ako ng spelling dahil medyo groggy pa ako nung pinasulat sa akin, pero Shikaina talaga yung meaning the glory of God, no? Kaya naroon po na antag dito, merong gagawin yon sa buhay ng ating mga anak. Si Shemuel, God with us, no? Tapos si Shelemiah, priest or friend. Sino ba ang priest of God, tsaka friend of God, si Shekanaya, no? Nandun yung talagang, hindi kami basta-basta nagbibigay ng pangalan, no? Ang pangalan nila ay hango sa salita ng Diyos sa Bible na ang meaning ay ang pagsama ng Diyos. Kaya yung mga wala pang anak, pag-pray nyo na, no? Pag-pray nyo. Huwag kayong basta magbigay ng pangalan. Yung iba nakakalungkot, no? Pangalan ng, habi nga ay, kung sino-sino, no? May pangalan ng aso, may pangalan kung, no? Kaya sabi nga, maging maingat tayo dahil ang bawat pangalan na ibibigay natin sa ating mga anak ay naroon po merong gagawin, no? Sa buhay, no? Kaya meron naman po na sabi nga ay, ang tawag dito, pag na-born again, no? Pag na-born again ay nag-ano ng ibang pangalan. Naalala ko yung isang sa Mindoro po, ang pangalan niya ay Ponciano. Nung na-born again siya, naging Paul, no? Hindi na niya pinagamit yung Ponciano, naging Paul na, no? Tapos merong katulad din po si Abraham, no? Ang dati niyang pangalan ay Abram. Pero nung ang Panginoon ay naroon na nagbigay ng pangako sa kanya, no? Nabago ang kanyang pangalan. Nagkaroon ng H sa gitna. Abraham. Ibig sabihin, naroon na yung pagsama ng Diyos sa kanya. Si Jacob naman, po, ang pangalan niya, alam niyo po ba ang ibig sabihin ng pangalan ni Jacob? Ha? Ang ibig sabihin ng pangalan ni Jacob ay, anong tawag dito? Mang-aagaw. No? At yun po ay nagkaroon na ng manifestation. Kasi sila eh. Di ba? Kambal sila. No? Dapat si Esau ang naroon na panganay. Kambal sila, nandoon na nakita na sa paglabas, talagang pinipilit ni Jacob, hinahawakan yung na wag siyang mauna. Wag mauna si Esau. No? At naroon po na ito po yung nag-manifest pa rin nung sila ay malaki na. Na kung saan ay naagaw ni Jacob ang blessing ng kanilang ama na si Isaac. No? Kasapakat yung kanyang nanay. Dahil nung malapit nang mamatay,
no? Ang kanyang ama na si Isaac, pinaano na niya na ibibigay ang blessing. Pero yung kanyang nanay, alam niya na para kay Jacob talaga ang blessing, no? Kaya gumawa sila ng paraan para ang blessing ay talagang mapunta kay Jacob, no? At yun nga, si Esau, sabi nga ay bagamat siya'y pinagpala ng kanyang ama, pero mas na pagpapala ng panganay na anak ay napunta kay Jacob, no? At dahil dito, dahil ang pangalan nga ni Jacob ay parang mga agaw, no? Pinalitan ito ng Diyos. At ang ipinalit ay Israel, no? Kasi nga pinangunahan na siya ng Diyos, no? Kaya makikita natin na napakahalaga ng pangalan. At dahil dito, dahil si Jabez, no, ay pinangalanan nga ng nanay niya ng Jabez, ibig sabihin, siya ay nagdulot ng hirap at sakit sa kanya nung siya ay pinanganak. Maaring si Jabez ay nakaranas ng hirap, no? Maaring siya ay nakaranas ng hirap. Pero praise the Lord, makikita po natin na bagamat ganun po ang makikita natin na may katotohanan bilang ina na naitrain niya ang kanyang anak, no? Naitrain niya ang kanyang anak na si Jabez, no? Ano-ano yung powerful truths na nai-impart ng nanay ni Jabez sa kanya. Na bagamat siya ay ipinanganak sa hirap, no? Pero dahil sa katotohanan na na-impart ng nanay niya sa kanya, kaya niya naibigay, kaya niya nasambit yung panalangin na yon, no? Kaya tingnan muna natin yung three powerful truths na na-impart ng nanay niya. Ang una, ano yung sabi doon sa una? Asa na? Yan, the powerful truths about the prayer of Jabez. Number 1, it reminds us that, it shows that God wants to spend time with us through prayer, no? Naipamulat ng nanay ni Jabez sa kanya na kailangan nakikipag-communicate sa Diyos, no? Para yung hirap na yon ay hindi niya maranasan. Po? Kaya kailangan naroon na makipag-communicate ka, tinuruan siya. And that is through prayer, no? Sa pamagitan ng panalangin. Kaya sabi nga, dito natin makikita, no, na sabi nga, si Jabez daw, dahil siya ay tinuruan ng kanyang ina ng mga katotohanan na dapat niyang malaman, no? Kasi yung iba, sabi nga ay pinanganak na mahirap, naroon walang ginagawa. Kaya ano nangyayari? Namamatay na mahirap. Pero ang sabi nga po, hindi kalooban ng Diyos na pinanganak ka ng mahirap tapos mamamatay ka ng mahirap, no? Meron pong, kapag nakita natin yung katotohanan, nalaman natin ang katotohanan, makikita po natin na, sabi nga po ay, naroon na mula sa kahirapan ay kaya kang iahon sa kaginhawahan, no? Magkakaroon ka ng pananampalataya sa ating Panginoon. Alam niyo, meron po akong, talagang kapag nakikita ko sila, no, talagang grabe yung kahirapan na kanilang naranasan, no? Yung family po ni ni Marina. Tapos ang dami niyang anak, no? Yung mga bata, sabi ko nga, minsan naawa ko kasi nadideprive sila ng kanilang kabataan. Dahil bata pa lang ay, sabi nga, na pwersado sila na magtrabaho, no? Dahil yung kanilang ama, sabi nga, hindi naging magandang ehemplo sa kanila. Kaya yung mga bata, minsan makikita mo, talagang naroon na tumutulong sa kanyang ina, no? Lalo na yung sunod-sunod na panganay. Nakakatuwa nga ngayon dahil kung dati-rati ay nandyan lang sila at naka-squat sila dyan, ngayon sa tulong ng Panginoon, nandun na sila doon sa may malapit sa school at nakakapangumpahan na, no? Ano ibig sabihin nun? Meron ng
pinagkakakitaan. No, yung dalawa niyang anak, yung panganay at yung susunod sabi nga ay naipasok na security guard. At hindi lang yon, no? Nagpapatuloy pa rin sa pag-aaral. No? Nagpapatuloy pa rin sa pag-aaral yung kanyang mga anak. Walang nagiging dahilan para huminto ang kanyang mga anak para mag-aral. No? Kaya makikita po natin na talagang napakahalaga ng nanay, yung guidance, no? Yung guidance ng ina. Kaya nga 'di ba, ang ina daw ang ilaw ng tahanan. Ito yung magbibigay liwanag pa rin. Bagamat nandun yung pain, katulad kay Jabez, no? Bagamat naroon yung pain na kanilang pinagdaraanan, no? Ay makikita natin na sabi nga naituro niya yung katotohanan. No, naituro niya yung katotohanan, lalo na yung tungkol sa prayer, no? At ang sabi nga, Jabez described as more honorable than his brothers. Dahil dito, no, naroon na si Jabez daw ay mas naging honorable, no? Sabi nga, anong ibig sabihin ng honorable? Merong marirespect mo siya sa kanyang buhay, sa kanyang ginagawa, bagamat naroon yung hirap. No? At ang sabi dito, hindi ibig sabihin na siya ay perfect. No? It means that he was prayerful. Bakit siya naging honorable? Because Jabez became prayerful. No? Kaya makikita po natin nga na kakaiba tong 1 Chronicles 4, 9 and 10. No, bigla na lang lumabas doon at ipinakita yung kapangyarihan ng panalangin. No po? Kaya dito ang sabi nga, naging honorable si Jabez, hindi dahil siya ay perfect, no? Dahil nga nandun sila sa kahirapan, nandun sila sa pain, no? Pero ang sabi nga, it means that he was prayerful. Ang sabi nga, this legacy wasn't built on achievements, but on prayer. Yung legacy na yon na being honorable, no, ay hindi dahil may na-achieve siya. No, maaring hindi nga siya nakapag-aral. Pero because he is prayerful, katulad ng itinuro ng kanyang ina, no, naroon po na naging honorable siya. Kaya ang sabi nga dito, Jabez described as more honorable than his brothers. No, kaya napakahalaga na maituro natin sa ating mga anak, no, yung kapangyarihan ng panalangin. No po? At yun naman ang kinalulugdan ng Diyos. Dahil sa pamamagitan ng panalangin, di ba, sabi nga, nagkakaroon tayo ng intimate relationship sa Panginoon. Kasi ang tunay na panalangin, ito ay communication sa ating Panginoon. No? Communication with our God. Ang number 2, sabi nga, prayer is spending time with God and God wants to spend time with us, no? Sabi nga, nag-spend ng time ang Diyos sa atin sa pamagitan ng ating pakikipag-usap sa Kanya, no? Kaya hindi po nawawalan ng, sabi nga, ay kahulugan na kapag tayo ay nakikipag-usap sa ating Panginoon, no? At makikita natin na sa pakikipag-usap sa Diyos, no, through prayer, ang gusto nga ni Lord ay mayat-maya. Kasi kaya nga niya sinabing, pray without ceasing. No? Pray without ceasing. Ano yung ibig sabihin nun? Hindi yung nakaluhod ka lagi, nakapikit ka lagi, hindi. Ang ibig sabihin po nun ay always talk to Him. Lagi kang makipag-communicate sa Kanya. Lagi mo siyang i-acknowledge sa buhay mo. Katulad ng sinabi sa Proverbs 3, 5 and 6. In all your ways, acknowledge Him and He will direct your path. No? Kaya ibig po sabihin na yung power ng prayer ay gayon na lamang. No? Na sabi nga ay mayroon siyang gagawin sa ating buhay. Higit sa lahat, sa pamagitan ng panalangin, naroon po na ang Diyos ay nalulugod sa atin. Bakit? Kasi ina-acknowledge mo siya. Hindi mo siya binabaliwala. Kasi marami po, kinakausap lang siya, nilalapitan lang siya pag malaki ang problema. Pero kapag medyo maliit lang, imbis na sa Diyos sasabihin ng problema, sasabihin pa doon sa kaibigan niya, sasabihin tapos ang mangyayari doon ay
maaring i-chismis ka pa ng kaibigan mo, maaring naroon na i-down ka pa ng kaibigan mo, no? Pero alam nyo, sa ating Panginoon, kapag tayo ay mayroong mga kabigatan, pag meron tayo mga suliranin, ang sabi nga, we must cast all our cares unto Him, for He cares for us. No? Let's cast all our cares. Ibaba daw natin sa Kanya yung ating mga kabigatan, yung mga pain. Kasi nga, mahalaga tayo sa Kanyang harapan. At yun yung natutunan ni Jabez. No? The power of prayer. No? The power nung pakikipag-ugnayan sa Diyos. Sabi nga, pag-acknowledge sa Diyos. No? Kaya, ang number 2, sabi nga ay, it reminds us that God uses pain. Yon. Na i-remind tayo ng Diyos na yung ating mga nararanasan, no, ito ay bahagi para makakilos ang Diyos sa atin. No? Kasi dito minsan, talagang dadaling ka ng Diyos sa pagkakataon na hindi mo na kaya, no? Talagang walang-wala ka na. Kasi minsan, kailangan pa dumating sa ganung punto ang isang tao bago siya tumingala, no? Bago siya naroon na humingi ng tulong sa Diyos. At kung titingnan po natin, maging si Pablo ginamit siya mightily ng Diyos, no? Pero dumating po sa punto ng buhay niya, makikita natin to sa 2 Corinthians na meron siyang daladalang pain, no? Meron siyang kabigatan na daladala. May mga Bible scholars nga na parang ang ano nito ay merong sakit si Pablo, meron sinasabi na kuba si Pablo, na meron panalangin na ginawa si Pablo na hiniling niya na alisin ng Panginoon itong kabigatan na ito, alisin ng Panginoon yung pain na yon na nararanasan ni Pablo. Pero ano ang sabi ng Panginoon sa kanya? My grace is sufficient for you and my strength is made perfect in your weaknesses. No? Ang biyaya ko ay sapat para sa iyo, para sa iyong mga kahinaan, ang aking kalakasan ang makikita at mararanasan mo. Amen? No? Kaya nagagamit yung pain. Kaya si Pablo ay si Jabez, makikita natin na dahil alam niya, sinabi ng nanay niya itong katotohanan na ito, hindi naging hadlang kay Jabez na hindi siya lumapit sa Diyos, no? Hindi siya tumawag sa Panginoon, hindi siya manalangin. Lalo siyang naroon na naging masigasig sa panalangin, no? Dahil alam niya na yung kanyang pinagdaraanan ng pamilya niya, ito ay isang paraan lamang para makita yung kapangyarihan ng Diyos sa kanilang buhay. No? God uses pain. No? Kaya sa aklat nga po ng Santiago, sa James, no? Ang sabi doon, count it all joy. No? Count it all joy. No, kapag ikaw ay naroon na nagkakaroon ng mga pagsubok, no, mga kabigatan o problema, no? Dahil naroon po na sabi nga po kapag pinagtiwala natin sa Diyos to, makikita po natin ang kanyang kapangyarihan. Amen, no? Kaya naroon po na itinuro ito sa kanya ng kanyang nanay na God uses the pain, no, para makita yung makakilos na makapangyarihan ng Diyos sa kanilang mga buhay. At para sila ay patuloy na magpakumbaba at umasa lamang talaga sa Diyos. No? Kaya ito yung isang katotohanan. Kaya si Jabez, hindi siya nawala ng pag-asa. Nandun lagi yung kanyang pag-asa. No? Na alam niya, isang araw, pagpapalain sila ng Diyos. Isang araw, palalayain sila ng Diyos. Isang araw, magiging pagpapala sila. No? Kaya si Jabez po, makikita natin na bagamat siya ay pinanganak sa kahirapan, pero dahil natutunan niya unang kapangyarihan ng panalangin, pangalawa, ang habi nga yung mga pagsubok na yan ay nagagamit ng Diyos para makita yung kanyang kapangyarihan, na natili siya na maging matatag. No? Naging persistent siya sa pagdulog sa Diyos. At ang pangatlo na katotohanan na kanyang natanggap
no, na sinabi ng nanay niya sa kanya that, habi nga po, na God answers prayers, no? Na ang Diyos ay tumutugon sa panalangin. Kaya huwag kang manawa, no? Huwag kang manawa na makipag-usap, huwag kang manawa na manalangin sa ating Panginoon. Sabi nga, Jabez called on the God of Israel, no? Ang isa pa nga dito ay naroon na itinuro ng nanay niya kung sino yung talagang dapat na lapitan. Kaya ang sabi doon, di ba? Sabi nga, Jabez prayed to the God of Israel, the one and only true God, no? Kaya makikita natin minsan the God of Abraham, Jacob, no? Na yun talagang bakit na nasasabi yun kasi makikita natin na yung Diyos na pinagkatiwalaan, pinanampalatayanan nila Abraham, nila Isaac, nila Jacob, ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yun ang sabi nga ay itinuro ng nanay ni Jabez sa kanya. No? Pinakilala na, sabi nga, the God of Israel is the powerful and great and mighty God. No? Kaya kung titingnan natin sa prayer ni Jabez, makikita natin na doon siya nanalangin, doon siya tumawag. No? Doon siya tumawag. Nalaman niya yung tunay na daan, kung saan tatawag, kung saan, paano makakalapit. No? At praise the Lord, katulad din sa bawat isa sa atin, nandoon po na magmula nung marinig natin ang salita ng Diyos, nakita natin ang katotohanan, nalaman natin na walang ibang daan kundi ang ating Panginoong Jesus lamang. Amen? Sa John chapter 14 verse 6, Jesus is the way, the truth, and the life. No man can come to the Father except by Him. At walang ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit upang tayo ay maligtas. No? At sa ating panalangin, ang sabi nga ay nais niya na tayo manalangin sa kanyang pangalan, sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Hindi kung kani-kaninong pangalan. Katulad si Jabez, no? Itinuro kaagad ng nanay niya na sa Diyos lamang ni Israel, ikaw tatawag, no? At ang Diyos ng sabi nga, the God of Israel and our Lord Jesus Christ is naroon na iisa, no? Kaya makikita po natin na He is the same yesterday, today, and forever, no? Kaya yun po yung naroon na itinuro ng nanay ni Israel, no? He seek God's hands. Ang naroon na minanap ni Jabez ay ang presensya ng ating Panginoon, no? Ang kanyang presensya, no? At dahil dito sa mga katotohanan na ito, ay naroon po na nakapanalangin si Jabez na ito po yung ating iisa-isahin, no? Yung mga yung 4 elements of prayer na nagawa ni Jabez dahil nalaman niya itong mga katotohanan na ito. Yan. Tingnan natin, ano? Kaya dito lamang po tayo iikot dito sa First Chronicles chapter 4 verse 9 verse 10. No, ano yung naging panalangin ni Jabez? Number 1, naging panalangin niya sa verse 10. Tingnan natin. Yan. And Jabez called on the God of Israel. Ibig sabihin, nanalangin siya, no? Tumawag siya, no? Sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, the God of Israel, saying, number 1, oh, that you would bless me indeed, no? Ang unang elemento ng kanyang panalangin, it is a prayer for favor, no? Natanging sa Diyos lamang talaga nang gagaling yung mabubuting bagay, yung mga pagpapala, inacknowledge niya, no? Inacknowledge niya na tanging ang pabor ay sa Diyos lamang matatanggap. No? Kaya sabi nga, oh, that you would bless me indeed. It is a prayer for favor, no? Ask God for His abundant unearned favor to overflow in our life. Kaya sa atin daw pong panalangin, ang ating hilingin, no, kapag tayo nakikipag-usap sa Panginoon, kapag tayo ay naroon na
Amen. No? Ang number two, ang sabi dito, na elements ng kanyang pinanalangin ay, and enlarge my territory. No? Enlarge my territory. Ito yung naging pangalawang panalangin, no? Ni Jabez. Ano ibig sabihin nun? It is a prayer for influence, no? Sabi nga, requesting an expansion of your opportunities, responsibilities, and influence for God's glory. Sabi nga po, a request to expands one's sphere of influence, opportunities, and capacity to serve and impact others for God's kingdom. No? Ito po yung naroon na magkaroon tayo ng desire, katulad ng dinesire ni Jabez na ma-expand yung kanyang influence. No po? Ipanalangin natin yon na kung saan man tayo naroon, yung mga tinatawag ng marketplace, no? Ito ay naroon na sabi nga ma-influensyahan natin ng kabutihan ng Diyos, ng kapangyarihan ng Diyos, no, na ating nararanasan. Amen? No, maging panalangin na ito natin to na enlarge our territory. Na sabi nga ay hindi lamang tayo yung naroon na magiging born again, no, sa ating pamilya. Una sa lahat sa ating sambahayan, no? Kung halimbawa, nag-iisa ka pa lang, ipag-pray mo to, Lord, enlarge my territory. No? Angkinin mo yung Acts 16:31, na anong sabi doon? If you believe on the Lord Jesus Christ, you and your family will be saved. No? Kaya makikita natin, kapag lagi natin yung dinideclare, no, sinasabi sa ating panalangin, makikita po natin na, mahabi nga po, magugulat ka na lamang. Ako po personally, nung hindi ko pa nakikilala ang Panginoon sa buhay ko, talagang limitado yung aking galawan, no? Kasi hindi naman ako mabarkada. Ang ano ko lang po noon, bahay, eskwelahan, bahay, simbahan, bahay, palengke. Ganun lang yung ano ko noon, no? Kasi ako yung taga-pamalengke sa amin noon. Yun lang ang yung Pasig noon, hindi ko alam yung mga barangays doon, no? Hindi ko napupuntahan. Kasi nga, paglabas ng school, sasakay na ng bus, pauwi na, no? Pumasok po ako ng Mapua, kasi medyo college na po ako nung makakilala sa Panginoon at nagpagamit. Nung ako po yung nag-aral sa Mapua, paglabas ng school, no? Pagbaba na doon sa City Hall, lalakad lang papunta doon sa school. Paglabas ng school, sasakay uli ng bus, pauwi sa amin. Ganun lang. Kaya hindi ko alam din yung mga lugar doon sa Manila, no? Eskwelahan ko lang ang alam ko. No? Napakaliit nung territory na aking ginagalawan. Pero praise the Lord, nung makakilala ko sa ating Panginoon, tanggapin siya bilang Panginoon tagapagligtas, in-expand niya yung aking territory, no? Yung mga lugar doon sa Pasig, napuntahan ko na. Bakit? Dahil sa mga Bible studies, no? Sa Manila, napuntahan ko rin yung ibang lugar. Bakit? Dahil doon sa mga gawain, sa mga crusade, no? Kaya makikita natin na kapag po meron tayong talagang tunay na relasyon sa ating Panginoon, the Lord will expand our territories, no? He will expand our territories sa ating mga trabaho, no? Kung dati-rate, naroon na parang sanay ka na ikaw lang, halimbawa, break, kakain ka lang, ganon. Pero kapag talagang meron kang tunay na relasyon sa ating Panginoon, hindi ka mananatili sa ganyan, no? Magiging, sabi nga, yung mga yung mga kasama mo doon sa iyong trabaho, ay naroon po na mababahaginan mo, no? May isang paraan yun ng enlarging our territories, no? Noong pong hindi pa ako Christian, nung nag-aaral ako ng college, kapag break, no? Nagpupunta lang ako doon sa isang lugar, usually doon sa laboratory room, no? Nandun lang ako, doon ako kumakain ng snacks, no? Pero nung makilala ko ang Panginoon sa aking buhay, nagkaroon ng nag-umpisa na lumalapit yung mga kaklase ko. Merong iba, nung malaman na Christian ako, humihingi ng payo, yung ganun ba, na i-enlarge yung territory mo, no?
Kaya sabi nga yung influence mo. At ito ay para lamang sa, sabi nga ay to serve and impact others for God's kingdom. Ito naman po yung naroon na tunay na dahilan kaya i-expand ng Lord yung iyong territory, no? At sa gawain naman ng ating Panginoon, no, God can expand our territories, no? Katulad po sa amin, naranasan namin, ano, na kung dati-rati, ako katulad ng Pasig lang ako dati, no? Tapos po si Bishop, Tarlac lang dati. Pero nung ikinasal kami, nilagay kami doon sa Mindoro. Nasa Mindoro ay hindi lamang isang town, no? Naging provincial pastor doon si Bishop na ilan yung towns ng Oriental Mindoro. Pero habang tayo po ay naroon na sabi nga ay lumalalim pa sa Panginoon, i-expand niya yung ating mga territories, yung ating influence. Hanggang sa dalhin naman kami dito ng Panginoon. No? Dahil siguro ang ano ng Lord, kapag nanatili ka dyan sa church, no? Kasi galing po kami sa JIL, ano? Kung kami po ay nanatili lamang sa JIL, hanggang Oriental Mindoro lang kami. No? Hanggang Oriental Mindoro lang kasi yun yung ni Bishop, no? Hindi na magkakaroon ng pagkakataon kasi meron ng mga pastors sa mga iba't ibang lugar. Pero kapag may plano ang Diyos na expand ang iyong territory, makikita mo minsan ililipat ka niya ng ibang lugar, no? At makikita mo na sa pagsama niya ay nagagawa yung kanyang, sabi nga na-expand yung kanyang kingdom, no? Yun yung pangalawa. Pangatlo, ang sabi dito sa pangatlo, asa na? Yan. And that your hand would be with me, no? Na ang kamay mo ay laging sumaakin. Ano ibig po sabihin sa panalangin na yon? That is a prayer of anointing and, sabi nga yung presence ng Lord. Hilingin natin lagi sa Kanya yung Kanyang presensya, yung Kanyang anointing. Bakit? Dahil katulad nga na sinabi ni Moses, di ba? Pinahahayo siya, pinaano siya. May pinagagawa ang Panginoon sa kanya. Pero alam niyo, sabi ni Moses, if your presence will not go with me, hindi na ako aalis sa lugar na ito. Kung ang presensya niyo ay hindi ko mararanasan, dito na lang po ako. Pero purihin ang ating Panginoon kapag po ang panalangin na ito ay nasabi natin, no? That your hand might be with me. Ibig sabihin nun, you always seek God's constant presence and power to guide your daily actions, no? Relying on God's active presence, power, and guidance rather than leaning on one's own strength. Po, kaya ito po ay napakahalaga na sa lahat ng ating gagawin, lagi natin sasabihin, Lord, ang presensya niyo ay aking maranasan. Let your will be done. Kasi kahit ang Panginoong Yesus naman, naging panalangin to, no? Maging ating Panginoong Yesus, kaya makita natin, di ba, doon sa Garden of Gethsemane, alam niya na napakahirap ng kanyang pagdadaanan. Pero na ang naging panalangin ng Panginoong Yesus, let your will be done, ang kalooban mo ang mangyari, ang pagsama mo ang aking maranasan, ano ang naroon po, napagtagumpayan niya maging kamatayan doon sa krus ng Kalbaryo. No? Kaya maging panalangin po natin to na yung presensya niya, yung pagsama niya, ang lagi nating maranasan. At kapag ang pagsama niya at ang presensya niya ay lagi nating kasama, makikita po natin, pupunuin niya ng kapayapaan ang ating puso. Pupunuin niya ang ating puso ng kagalakan. At ang kagalakan na yon ang magbibigay sa iyo ng kalakasan. Amen? No? Kaya let's always pray for the presence of God in our lives. Sa lahat ng ating gagawin. No? Kahit naroon na nagluluto ka, naglalaba ka, let the presence of God be upon us. No? Sabi nga, that your hand might be with me. Ibig sabihin, naisin natin, katulad ni Jabez na laging kasama ang presensya ng ating Panginoon. Kahit nasaan tayo, no? At kapag po ito ay naranasan natin, magugulat po kayo, no? Ma-excite kayo. Katulad po na ako ay nagpunta ng Canada, no? First time ko ng Australia.
Dahil ako po ay naimbitahan noong asawa nung kapatid, ay nung asawa po nung pinsan ni Bishop, no? Na sabi nga, inisponsoran ako, first time ko magpunta. Ang dami kong negative na natatanggap, no? Eh dahil alam ko nakasama ko ang Diyos, no? Alam nyo, imbis na takot ang maramdaman ko, excitement. Sabi ko, Lord, ba't ganito yung nararamdaman ko? No? Kasi po, pinagdala ako ng cake, yung Goldilocks na cake. Eh, sa airport pa lang dito, sinasabihan ako, bawal yan. Hindi pwede yang ipasok. No? Itatapon lang yan. Kaya yung ibang mga pasahero sabi, kainin na lang natin yan, kaysa itapon yan. No? Pero hindi po ako natinag. No? Sabi ko, Lord, ba't ganito yung nararamdaman ko? Hanggang sa pagdating ng Australia, imbis na matakot ako, itago ko yun. Hindi. Parang pinagmamalaki ko pa, nadala-dala ko yung cake na yon. No? At nung ako po ay humarap doon sa sa immigration, para i-check. Kasi habang kami nakapila, talagang kita ko merong isang binuksan na maleta. Ang daming Goldilocks na mga, ang tawag to? Pulburon. Basta yung mga alam naman natin, no? Isa sa ng Pilipinas yon, yung Goldilocks. Sa pagpunta nga nila Bishop, request yung Goldilocks sa pulburon. Eh sabi ko, itanong mo muna, baka mamaya hindi pwede. Itapon kasi sa Australia, bawal, no? Kaya dahil doon, tapos merong Australiana na nasa likod ko na sinabi sa akin, oh, that is not allowed. Sabi gano'n sa akin. Pero habang sinasabihan ako ng gano'n, iba yung nararamdaman ko, na-excite ako. Sabi ko, ba't ganito nararamdaman ko? No? Kaya pagharap ko doon sa immigration na binaba ko yung cake. Tapos ang sabi niya, oh, what's that? Sabi ko, tsaka nagulat po ako. Iba talaga kapag presensya ng Diyos. Magugulat ka sa sasabihin mo. Hindi ko po alam, no? Noong time na yun, hindi ko alam na buntis yung pinsan niya. Pero nung inano ko po yung cake, sabi nung oh, what's that? Sabi ko, that's a cake. Tapos, biglang inano sa akin ng Lord, sabihin mo, request yan nung buntis. No? Sabi ko, it is requested by a pregnant woman. Ganun ang sabi ko, no? Alam nyo, nagulat po ako dahil biglang nag-glow yung mukha nung yung sa, hindi ba immigration anong tawag doon? Nagulat siya, no? Yan talagang tuwan-tuwa siya. Sabi niya, oh, really? In-inspect niya pa, no? Pero pagkatapos niya inspekin, isinara niya uli, no? Tapos talagang inayos pa yung tapos ibinigay sa akin. Lumabas ako, bit-bit ko yung kaya marami ang nagulat, no? At nung nalaman ko po, nung palang time na yon ako'y nagpunta ng Australia, nagbaba ang gobyerno na kailangan magbuntis ang mga nanay. Bakit? Dahil malayo na yung kanilang population. Na sobra ng busy yung mga babae. Ayaw nang mag-anak. Trabaho na lang ng trabaho. Kasi nahirap magkaanak doon. No? Wala doong katulong. Kaya talagang napakahirap. Nagbaba ng gobyerno. Nauubos yung population natin. No? Kaya kailangan magbuntis. Kaya doon, nagbaba ang gobyerno na lahat na magbubuntis, may reward. May matatanggap na 5,000 Australian dollars. Tapos, ang mga bata pa ay suportado. No? Ganun po. Kaya nagulat ako, sabi ko, Lord, ang galing mo Doon makikita natin na kapag kasama mo ang Diyos, alam niya ang lahat. Amen? Alam niya ang lahat. Actually na sinasabi lagi ni Bishop, no? He knows everything. He sees everything. He controls everything. Kaya kapag ganun yung Diyos mo na kasama mo, ba't ka ba matatakot? Amen? No, hindi ka matatakot. Dahil alam mo na ang Diyos na kasama mo ay alam ang lahat. No? Kaya yun po yung pangatlo. At ang pang-apat, ang sabi dito ay prayer of, and that you will keep me from evil that I may not cause pain. So God granted him what he requested. Yan. Ang pang-apat ay prayer for God's protection. No? Ang sabi dito, asking for protection against spiritual, emotional, or physical harm.
a desire to live in a life free from causing grief to God's or others. Yan. Maging panalangin daw po natin to, na yung divine protection niya. Bakit? Kasi una sa lahat, ang sabi sa Bible, di ba? We wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, the rulers of darkness, the spiritual wickedness in high places. Hindi tao kalaban natin. Hindi asawa mo, hindi kapatid mo, hindi kung sino pa man. No? Mga spiritual yon na gusto kang pabagsakin. Gusto niya na lagi kang, sabi nga ay, naroon na nagsa-self-pity. Gusto niya na naroon na lagi kang naroon na galit. No? Gusto ng kaaway. Kasi ang gawa ng kaaway, sabi sa John 10:10, no, the thief cometh not but to kill, to steal, and to destroy. But the Lord Jesus came to give us life and have it more abundantly. No? Kaya po, kapag po naroon na, sabi nga, nais ng Diyos na, yung protection niya, no? Yung protection niya ay lagi nating maranasan. No? Yung protection sa depression, protection sa anxiety, protection sa mga gawa ng kaaway, no? At makikita natin na sabi nga ay kapag ang protection ng Diyos ay nasa iyo, no po, hindi ka kayang pabagsakin ng kaaway. Amen? No, kahit ikaw magugulat ka. No, dahil alam niyo one time noon, namalengke kami sa Pasig kasi hindi pa namin alam. Dahil bago nga lang kami dito, ang alam namin, sa Pasig lang mura, no? Kaya doon kami namamalengke pa. Kasama ko si Bishop noon, no? Si Angel noon, maliit pa lang noon, no? At nung ako po ay namili, kasi nga, naiwan si Bishop doon sa sakyan, dahil maliit pa nun si Angel, no? Pabalik na po ako doon sa sakyan, no? Bit, dalawang kamay, bit ko, no? Alam niya, bigla-bigla na lang po, merong humawak sa kamay ko. Eh yung pong hinawakan na yon, kasi nabigyan po ako ng bracelet nung aking hipag, kapatid po ni Bishop. No? Gold po yon. Eh nung isukat ko, hindi ko matanggal. No? Hindi ko na matanggal. Ang nangyari, naging pambahay na. Kasi nga, hindi ko matanggal eh. Hindi ko na hinubad. Pero nung time pong yon, alam nyo, habang ako'y naglalakad na gano'n, bigla may humawak dito. At pagkatapos po niya akong hawakan, parang kumamay lang ng gano'n, tapos biglang tumakbo. Nung makita ko, wala na yung bracelet. No? Pero alam ko, sabi ko, Lord, salamat. Dahil nung pong mangyari yon, syempre, pag gano'n, di ba, magugulat ka, pwedeng magalit ka, pero alam niyo, sabi ko, God bless you! Iba pa rin yung lumabas sa aking bibig. No? Iba pa rin yung lumabas sa aking bibig. Bakit? Because the presence of God is within me. No? Hindi kanya hayaan na magalit. Hindi kanya hayaan na magmura. Hindi kanya hayaan na, sabi nga, yung labi mo ay magamit sa hindi maganda. Kasi sabi nga, life and death is in the power of our tongue. No? Kaya, nung time na yon, hindi ako doon sa pagkakakuha sa bracelet, medyo na no? Kundi doon sa lumabas sa aking bibig, no? Kaya ang sabi ko, Lord, grabe ka, no? Grabe ka, Lord. Na talagang, sabi nga ay, katulad nung nakikita natin sa Bible, no? Tinutuya siya, nakaano siya doon sa krus ng Kalbaryo, tinutuya siya. Pero ano pa naging panalangin ng ating Panginoon? Ang sabi ng Panginoon, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Patawarin niyo po sila. Alam niyo, kapag po presensya ng Diyos ang ating nararanasan, kahit kayo magugulat kayo, no? Dahil ipoprotektahan kanya. Poprotektahan kanya sa galit, poprotektahan kanya sa sama ng loob, poprotektahan kanya sa, sabi nga doon sa mga gawa ng kaaway na gusto kang pabagsakin, no? Kaya maging panalangin natin na katulad ng panalangin ni Jabez, no, protect me, ang sabing ganon, no. Sabi nga, i-ano niyo po ako na hindi ako magkaroon ng pain sa inyo at sa iba, no. Kaya makikita po natin na napaka-powerful nung elements na yon na itinuro ng Diyos sa kanya, no.
magmula nung malaman niya yung katotohanan na itinuro ng nanay niya, naging panalangin niya na po yun. Na yung favor ng Lord ay maranasan niya. We always need the favor of God. Estudyante ka man, businessman ka man, nanay ka man, kahit na anong ating we need the favor of God. We need the blessings of God, no? Tanging sa Kanya lamang manggagaling, no? Pangalawa, naroon na we need His, sabi nga, yung presence niya, no? Yung anointing niya, no? Yung anointing niya, yung influence para magamit tayo ng ating Panginoon. Dahil kung wala siya, kung wala yung influence na yun na nanggagaling sa Kanya, hindi tayo magagamit ng ating Panginoon. Lagi kang takot, lagi kang nahihiya. Pero kapag ang influence na nanggagaling sa Panginoon ang mararanasan natin, makikita natin kahit sino ang kausap mo. Kahit mataas pa siya, no? Kahit mataas pa yung katungkulan niya, hindi ka matatakot, no? Kaya, at ang huli, yun nga, His divine protection. Ang gusto ng Lord na protektahan sa atin, una sa lahat, ang ating mga puso. Ang ating mga puso. Huwag nating hayaan na ang sabi nga ay ito ay laging punong-puno ng galit, ng sama ng loob, kasi yung iba, bakit ba sa pamilyang ito ako na ipanganak, no? Sobrang kahirapan, no? Tandaan natin, sabi nga po, God can use that pain para maipakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan, no? Ang kanyang kaluwalhatian. Bakit kaya ganito na, itong sakit na ito, tagal-tagal na, hindi pa God wants you to experience His divine healing, no? Kaya sa pagkakataon na ito, hayaan natin na una sa lahat, yung katotohanan na itinuro ng nanay ni Jabez sa kanya ay ma-instill sa ating puso. Una, the power of prayer. Pangalawa, yung habi nga, God answers pray. At ang pangatlo, yung kanyang, sabi nga, yung presensya niya ay ating laging isik. No? Huwag nating isik yung blessing lagi. Let's first seek the kingdom. Sabi nga, seek ye first the kingdom of God. No? Isik muna natin yung king, yung hari, bago yung, sabi nga po, yung blessing. No? Kaya sa pagkakataon na ito, I know and I believe, anuman ang ating pinagdaraanan, anuman pain, ang ating nararanasan ngayon, no? Kapag po yung katotohanan na natanggap ni Jabez ay natanim sa ating puso, we can pray like Jabez prayed. Amen? Na Lord, bless me indeed. Amen? Enlarge my territory. No? Let your hands be with me. Ibig sabihin, wag mo akong bitiwan. No? Wag mo akong bitiwan, Panginoon. Wag mo akong iwanan. Pero actually, si Lord po, hindi tayo iniiwan eh. Tayo ang umiiwan sa Kanya. Kasi sabi niya, I will never leave you, I will never forsake you. Hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Pero bakit nararanasan natin na parang ang layo ng Diyos? Kasi tayo ang bumibitaw sa Kanya. No? Tayo ang bumibitaw sa Kanya. Pero ang nais ng ating Panginoon, naroon na sabi nga, manatili tayo sa Kanya. No? If you abide in me and my words abide in you, you shall ask anything and it shall be given unto you. Mararanasan natin yung answered prayer. Amen? Kaya purihin po ang ating Panginoon sa mga katotohanan na yon na nais ng Diyos na ma-instill sa ating mga puso. Tumayo tayong lahat. Hallelujah. Sa oras na ito, may tanong. Ikaw ba ay nananatili sa pain? Nananatili ba sa puso mo, sa isip mo, ang pain? Dahil sa kahirapan, no? Dahil sa yung, sabi nga, sakit at karamdaman, or anything that gives you pain, nais ng Diyos na i-deliver ka niya. Nais ng Diyos na makalaya ka. Dahil ang nais ng ating Panginoon, mararanasan mo yung buhay. No? That you might have life that is coming from Him.
yung buhay na punong-puno ng kapayapaan, ano man ang nangyayari. Buhay na punong-puno ng kagalakan, kaya lagi kang may strength. No? Yumuko tayong lahat at pumikit. The Lord knows each and every one of us. Kilala niya tayong lahat. Wala tayong maitatago sa Kanya. Sabi nga sa Bible, kahit ang bilang ng ating mga buhok ay alam niya. Kaya sa pagkakataon na ito, ang tanging magagawa lamang natin ay magpakumbaba sa Kanyang harapan. Kung gusto mo ng tunay na kalayaan, cast all your cares upon Him, for He cares for you. Kung sa palagay mo parang wala nagkikare sa iyo, nandyan ang ating Panginoon. He cares for you. Habang tayo nakayuko at nakapikit, awitin natin tong awit na ito. Ang puso ko'y dunudulog sa iyo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Let's humble ourselves sa ating Panginoon. Hallelujah. Ang puso ko'y Thank you, Jesus. dinudulog Yes, Holy sa'yo. Spirit. Oh, Holy Spirit. Nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makanig ka at sa'yo ay pumisan. Minsan pa ang puso ko'y dinudulog sa iyo. Ang puso Yes, Lord. ko'y dinudulog Yes. sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging tapatin mo, ikaw ay mamasdan, makanig ka at sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurin pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Ang puso ko'y Yes, Lord. dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo, Habang inaawit natin, Tol, cast all your cares unto Him. Mahal ka niya. He cares for you. Nais siyang maranasan mo ang pag-ibig niya. makanig ka Ang kalayaan na nanggagaling sa Kanya. Amen. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga mapuring pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Minsan pa sabihin natin, Lord, loobin niyo. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Yes, Lord. Hallelujah. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, Hallelujah. ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman.
ay nakayukot nakapikit. Cast all your cares unto Him. Ilagak mo lahat, ibaba mo lahat ng pain na yan, na iyong nararamdaman, na iyong nararanasan sa paanan ng ating Panginoon. Upang maranasan mo ang kanyang yakap, upang maranasan mo kung paano naroon na ikaw ay palalayain kanya. Yes. Yes. Hayaan mo na sa umagang ito, walang lumabas sa bibig mo kundi pasasalamat sa kanya. Yes, in Jesus' name. Yes. Yes. Habang ibinababa mo lahat ng pain, sa sakit at karamdaman, kapag ito'y totohanan mong inilagak, pinagkatiwala sa Panginoon, ang puso mo ay mapupuno ng pasasalamat sa Kanya. Hayaan mo na itong bumukal sa iyong mga labi, ang tunay na pasasalamat sa Kanyang kadakilaan, sa Kanyang kapangyarihan. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Nothing is impossible unto you, Lord. Salamat, Panginoon. Yes, oh Lord. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Katulad po ni Jabez, Panginoon. Bagamat, Panginoon, siya ay pinanganak dahil sa pain, oh God. Pero dahil nakilala ka niya na kayo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, Father God, nagkaroon siya, oh Diyos, hallelujah, ng tunay na pananampalataya at pagtitiwala sa inyo. Yes, Lord, Father, in Jesus' name, like Jabez, Lord, prayed before you, Father, I pray, Lord, right now, bless us indeed, oh God. Yes, in the name of Jesus. Lord, hallelujah. Lord, enlarge our territories. Let your hands be with us, O God. And let your divine protection, guidance, O Lord, be upon your people, Lord, right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus, O God. At sa pagkakataon na ito, anuman po ang kanilang kahilingan, anumang panalangin, kung paano nyo sinabi, Lord, dininig nyo, Panginoon, tinugon nyo ang panalangin ni Jabez. Lord, gayon din, give, Lord, magbigay ka ng Panginoon ng assurance, Panginoon, that truly, you heard our prayer. You answered our prayer, O God. Yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat. Salamat, Panginoon. Hallelujah. Sa oras na ito, tunay nga, O God, sa inyo lamang namin lagi ibabalik ang papuri, pasalamat, kalwalatian sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. Hallelujah. Alam ko pong ang bawat isa ay napagpala sa napakagandang salita ng Diyos na inihayag sa ating kalagitnaan. At sa oras pong ito, tayo po ay dadako sa isang bahagi po ng ating pagsamba. At ito po ay ang offertory, ang ating pong pagbibigay. Yun nga po sa ating pong buhay, di ba? Sabi nga po sa salita ng Diyos, honor our God with our, yung pong mga tinatangkilik natin. Atin daw pong parangalan ng ating Panginoon sa ating mga tinatangkilik. Dahil yun nga po, sabi nga, alalahanin po natin na ang lahat pong nasa atin ay galing sa Panginoon. Kaya po nararapat lang na parangalan natin ang Panginoon. At mayroon nga po siyang mga sinasabi, yung tungkol po sa pagbibigay, kailangan pong ito ay ating gawin. Dahil yun po nakita po natin talaga sa katuroan ni Reb na kapag tayo po ay tapat, ang Diyos po ay mas tapat. Ika nga, na kung ano po ang ating mga pangangailangan. Kasi po ang pagbibigay, hindi po ito talaga isang kakulangan. Hindi po ito nagiging kakulangan sa atin, kundi tunay nga pong ito'y pagpapala pa sa atin pong mga buhay. Yun nga po, ika nga, dahil po, kaya po huwag po tayong maghinawa na magbigay, lalo na po sa church, sa gawain sa church. At alam po naman natin na madami talaga ang pangangailangan sa church. At kung hindi man po tayo personally ang nakakahayo o kaya ay nakakagawa ng mga bagay-bagay, yung maging kingdom financer po tayo, hingin po natin sa Panginoon na tayo maging kingdom financer. Dahil po yun nga po,
ang lahat pong ibinibigay natin ay ibinabalik talaga po ng Diyos. Hindi po talaga siya yun pong lahat na pangako ng Panginoon, ito po yung mararanasan natin. At ako nga po personally, isa lang pong patotoo, at kung bakit ba ngayon ko, yun po kasi ako nga po, ang buhay ko po, yun po, pamula po ng 2006, na ako po ay iniwanan ng asawa ko, ay hindi na po talaga ako nakaranas, nakaano ng kanyang, yung pong suporta. Wala po talaga. Pero yun nga po, dahil po ang kanila po, lalo na po ang naging issue po nila, ay ito nga pong tungkol sa mga pagbibigay na ito. Malaki po sa kanilang factor ang mga ibinibigay sa church. Hindi po sila ganon. Pero yun nga po, sa biyaya po ng Panginoon, nare-realize ko nga po na, yun nga po, pamula po no, naging plain na may bahay lang po ako, sumusubaybay sa aking mga anak, although malalaki na. Pero pamula po, nung pong panahon na yon na ako ay iniwanan ng asawa ko, mga 1 taon lang po, 2 taon, doon na po ako nagsimulang maglalabas ng bansa. Kung saan po ay, ako rin po personally, hindi ko po sabi ko saan nanggagaling ang aking mga ginagastos kasi hindi naman po basta ang lumabas ng bansa. Pero praise be to God na talaga pong nagsunod-sunod yon. At sa biyaya nga po ng Diyos hanggang sa oras na ito, para pong 13 countries na ang aking narating. At meron po dong 2 beses, meron pong 4, yun po. Gayon po kabuti ang Panginoon. At sabi ko po, wala po ako dong ibang ino-honor, wala po ako dong ibang sinasabing dahilan, kundi siguro kahit papaano, naging matapat talaga ako sa Panginoon, sa maliit at sa malaki. Kasi po, nung mga panahong yon, ang akin pong mga anak, meron po akong counting resources, pero hindi naman po buwan-buwan yun na nagbibigay sa akin ng Ang mga anak ko po, ang siya po talagang nagsusuporta sa akin. Sa akin pong buwan-buwan na panggastos, ang mga anak ko po talagang Kaya po, yun po ang inaano ko na talagang ang Diyos po ay hindi nagkulang sa akin. Sabi ko nga po, siguro yung nagtataka, lalo na po ang mga in-laws ko, kung bakit ako'y nakakalabas ng bansa. Nang gayon na laang, ay samantalang alam naman nilang ako'y walang hanap buhay. Siguro po yung akala nga nila, doon sa kanting naipon na naiwan sa akin ng asawa ko na mga resources, doon ako, dahil sabi nga po nila nung una, milyon-milyon daw ang nakulimbat ko sa asawa ko. Pero hindi po yun totoo. Nag-aral lang mga anak ko. Kaya po napakabuti po ng Diyos, nakaka-amaze po. At yun po bilang ina na ako po'y binibigyan ng aking mga anak. Talaga pong, I see to it na talaga pong ibinibigay ko po ang para sa Panginoon. At alam niyo po ang nararanasan ko kung gaano yung talagang pagpapala ng Panginoon ay dumadaloy sa akin hanggang doon sa aking mga anak na pinagmumula ng Kasi nga po, hindi talaga pong hanggat maaari, gusto kong laging maging kabahagi ng kawan sa church, at yan nga po, mga offering and tithes, talaga pong At talaga pong nakaka-amaze din po ang Lord dahil yung pong pagpapala, maging sa mga anak ko, katulad po ng sabi ng Lord na pag naging tapat ka, na ibinigay mo yung igapo mo sa Lord, hindi po, babantayan po ng Panginoon yung pong pinanggagalingan nun at lalong pagpapalain. At nakikita ko po yun sa mga anak ko, kung gaano po pinagpapala ng Lord ang mga anak ko, na kung saan sa biyaya po ng Panginoon, nandun po ang kanilang mga magagandang trabaho na tuloy-tuloy at stable. Kaya po talagang God is so good, at nakikita ko po kung paano din sila talaga pinagpapala ng lubos ng Panginoon. At ang katunayan nga po talaga, sa ngayon pong taong ito, 2 po sa anak ko ang nakabili na naman ng bagong sasakyan. Yun pong isa ay Rush. At kagabi po ay dumaan yung isa kong anak. At ang dala-dala po ay Fortuner na bago. Kaya napakabuti po ng Diyos. Naiisip ko nga po, kanina po nakita ko yung offering. Ako daw po, wala namang kako akong masasabi. Pero para pong inaano sa akin ng Lord na ipatotoo mo ang buhay mo. Although ako po ay, alam ko po, madami pa rin akong pagkukulang sa Panginoon. Pero grabe po ang Lord.
ang Lord po'y tumitingin sa atin pong puso. Huwag lang po talagang gawin lang po natin ang pinagagawa ng Lord ng may kagalakan at talagang ng buong puso po. At makikita po natin ang katuparan ng kanyang mga pangako. Kaya sa oras pong ito, wag po tayong mag-atubili. Ibigay po natin ang para sa Panginoon. Higitan pa po natin. Dahil ang Panginoon po ay lalong higit na nagbabalik ng kanyang mga biyaya. Tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat po ng marami sa oras na ito, God. Tunay nga dakilang Diyos, salamat dahil kami binibigyan mo lagi ng pagkakataon, O God, upang patunayan sa iyo, Panginoon, na ikaw ay mahal namin, O God. At nais naming paluguran ka, Panginoon. Sundin ang kalooban mo, Panginoon, O God, maging sa pamamagitan ng pagbibigay, O God. Lord, thank you, Panginoon, dahil ikaw ang unang nagbigay sa amin, O God. Ang lahat ng meron kami sa iyo, Panginoon, O God. Kaya, Lord, ang sabi mo nga po, God, sa iyong salita, mag-impok kami ng kayamanan dyan sa langit dahil dyan ay walang tanga na tunay nga po, Panginoong naninira, Panginoon, O God. At ikaw ay Diyos na tapat, Panginoon. Alam mo ang aming mga pangangailangan. Hindi mo kami ipapahiya dahil alam mong ikaw lang ang aming inaasahan. Lord, salamat. Nawa po, Panginoon, sa oras na ito, God. Hallelujah. Hipuin mo ang puso at kaisipan ng aking pong mga kapatid, O God. Sa kaunti ko pong testimony, Panginoon, nawa ay tunay nga pong may natutuhan din po sila, Panginoon, O God, na ang gawain ng pagbibigay at katapatan sa iyo ay hindi namin ipagkukulang. Bagkus, Panginoon, ito'y dahilan mo pa upang lalo kaming pagpalain na kahit, Panginoon, Lord, dinidesire pa lang ng aming puso, ibinibigay mo na, Panginoon, kung kami ay tapat sa iyo. Kaya, Lord, salamat po ng marami, O God. Pagpalain mo po ang aking mga kapatid, pagpalain mo kaming lahat sa aming pagbibigay. At, Panginoon, ini-offer po namin itong lahat sa iyo. Dalangin po namin, Panginoon, O God, pagpalain mo ang mga salaping maiipon at hayaan mo, Panginoon, O God, na katulad ng sabi mo, ang lahat ng ito'y magamit lang para sa ikalalawak ng iyong gawain dito sa lupa, Lord. Madami po nawa ang maabot na kaluluwa upang, Lord, madala sa iyong panan. Salamat po, Ama. We praise you, glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen. I have found my place, forever yours, Lord, forever in your grace. Hello. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. Ngayon po ay atin na po yung sineselebrate ang Father's Day, bagamat next week pa ito. Pero tatawagin natin ang mga tatay, no? Lapit po ang mga tatay sa harap. Sige po, yung mga tatay natin. Dahil next week po ay nasa Mindoro kami. So kaya atin po sila pagpe-pray. Ayan. Amen. Lahat po ng tatay. Ayan. Sige po. Ilan ang mga tatay natin? 2, 4, 6, 8, 10. Ayan. Amen. So, kaya nga po, pag sinabi pong Father, no, binigyan ko po na acronym ang word na Father. Mahalaga po na ang mga tatay, number 1, letter F is faithful. No, maging faithful sa kanyang pamilya, sa kanyang mga anak, lalo sa kanyang asawa, sapagkat sa Bible ay merong isang hari, no, na priest siya, isang priest, isang saserdote na ang kanyang anak ay lagi niyang tinitingnan kung tapat din sa Diyos, no? Dahil siya ay bilang isang saserdote ay gusto niya magampanan niya yung responsibilidad niya sa kanyang mga anak. Bilang siya ay ama ng tahanan nung panahon na yon, ay naging successful siya bilang priest, pero dumating din ng sandali na neglect niya yung kanyang mga ilang dapat niyang tungkulin sa kanyang mga anak.
Kaya mahalaga po na ang isang ama ng tahanan ay faithful, no? Faithful sa pamilya, syempre faithful din sa Panginoon. Pangalawa, letter A, kailangan niya i-accept, no? That without God, He can do nothing. Wala siya magagawa kung wala ang Diyos. Importante po sa isang ama ng tahanan na ina-acknowledge niya lagi na kailangan natin ang Diyos, no? Dahil kung wala ang pagsama ng Diyos, ay mababaliwala ang lahat. Letter T, mahalaga po yung tiwala sa Diyos, no? Trust in God. Ang pagtitiwala sa Diyos ay pagkilala na kung wala nga ang Diyos ay wala tayong magagawa. Kaya mahalaga ang mga ama ng tahanan laging nagtitiwala sa Diyos na ang Diyos ang magpo-provide ng kanilang pangangailangan ng mga anak sa araw-araw na kailangan. Ay mahalaga ang pagtitiwala sa Panginoon. Letter H, pagiging honest, no? Halos kapareho ito ng faithful, maging honest sa lahat ng bagay, wag gagawa ng kasalanan dahil ang kasalanan ang sisira sa buong pamilya pag ang ama ng tahanan ay gumawa ng kasalanan. Si Achan sa lumang tipan, dahil sa kasalanan niya ng pagtatago ng mga bagay na kinamumuyan ng Diyos, ayun, nagkasala siya at nadamay ang pamilya niya. Kaya kailangan maging honest tayo, no? Tayo mga tatay, lalo sa Panginoon, lalo doon sa pagbibigay natin ng ating mga tithes and offering, maging honest tayo. Kasi yan ang sikreto para i-bless ni Lord ang ama ng tahanan at bababa yan sa pamilya. Letter E, maging encourager tayo, no? Encourager tayo. Tayo yung nagpapalakas ng loob ng ating mga anak, ng ating pamilya, na hindi dapat sila ma-discourage, no? Kailangan lagi natin silang pinapalakas, no? Nagsasalita tayo ng positibo. Kaya mga ama ng tahanan, be an encourager, not discourager, no? Ayan. Panglima, lastly, no? Yung father, the word father, respectful. Kailangan tayo ay respectful, o andun yung tayo ay ginagalang, kagalang-galang. Iayos natin ating mga sarili, huwag nating hayaang tayo mapulaan dahil sa mali na kasalanang ginagawa natin. Kaya kailangan tayo ay respectful, no? Yung kagalang-galang, na kapita-pitagan at responsible. Yan, no? So kaya mga tatay, narito po ang mga tatay natin, ipagpe-pray na po natin sila ngayon. No po? Sige, yumuko tayong lahat at pumikip. Ituon po natin lahat ang ating makamay sa ating mga tatay. Heavenly Father, we thank you, Lord, sa buhay po ng mga ama ng tahanang naririto. At ang iba'y wala, Panginoon, maaring nasa barko, sa ibang bansa, nasa kanilang tahanan o anumang ginagawa. Father God, in the name of Jesus, Lord, salamat sapagkat nagsisimula sa ama ng tahanan ang iyong mayamang biyaya, ang iyong pagpapala. Lord, hayaan niyo po na ang mga tatay na nandirito'y aming ipinapanalangin sa iyo. Idantay mong iyong mapaghimalang kamay sa kanilang mga buhay. Lord, right now, in the name of Jesus, as I lay my hands upon them, Lord, right now, I release, O God, your anointing, Panginoon, your favor upon favor, blessing upon blessing, divine protection, O God, in the name of Jesus, katulad ng prayer ni Jabez, Lord, that you bless him indeed, O God, hallelujah, that your, that he enlarged his territory, Panginoon. Lord God, patuloy po, Panginoon, ang protection mo, ang iyong pagsama at gabay ay maranasan ng mga ama ng tahanang ito. Salamat po, Lord, patuloy sila mag-init sa pag-ibig at paglilingkod sa iyo. In the name of Jesus, at hayaan mo maranasan nila ang iyong kalapitan, ang iyong kabutihan, na hindi nila malimutan manalangin sa iyo araw at gabi, na ikaw ang aming pag-asa, na ang nagtiwala sa iyo hindi mapapahiya. Salamat, Panginoon, ang marami. Bless you po ang kanilang mga buhay at magabayan nila ang mga pamilya nang naayon sa iyong kalooban. Lord, we pray for your divine protection, for your guidance every day sa buhay ng bawat isa, and make them a channel of blessing, Father God. Lord, in Jesus' name, even na maging modelo ang bawat isa sa kanilang pamilya. Salamat, Panginoon, na marami. Nakikigala kami na nagsasaya na sa pagdiriwang namin ng Father's Day
na ngayon pa lamang, Lord, ang iyong kamay ay sumakanila, Panginoon, ang iyong patnuay at gabay sa araw-araw. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ano man ang prayer request pa nila ng kanilang puso't damdamin, i-grant mo ito, Panginoon. And long life ay ibigay mo, Panginoon, ng kalusugan at kalakasan sa buhay ng bawat isa. We thank you, Lord. Gawin mo pong ang bawat isa'y modelo na nauunang hanapin ka, ang katwiran mo't kalooban at sambahin ka sa espiritu at katotohanan. We thank you, Father. We praise you. We honor you. In Jesus' name, amen. Happy Father's Day. Ayan, o ba, may dala-dala ang mga, tanggapin nyo, mga tatay, o asa na mga anak pa, yung wife, o mga anak, ayan, o huwag kayo alis dyan, i-picture lang muna, o lapit kayo sa inyong mga father. Ayan. Picture, ayan. O, sino pa? Meron pa daw, doon. Meron pang kulang kay Tatay Efrem. Bigay kay Kuya Efren. Ayun, yung apo. Dito sa Lolo Efren. Come dito sa harap. Ayan, okay. O, tingin sa camera. One more. Thank you. God bless you, mga tatay. Amen. Okay. Bago po tayo mag-closing prayer, magkakaroon po tayo ng groupings, mga 2 to 3 minutes lamang. At may malaga po tayong pag-usapan, lalo yung mga tatay, bago tayo mag-closing. Lahat ng tatay dito po sa lugar ni Pastor Dong. Ang lahat ng mother, dito kay Ate Gemma, yun, doon po, nandun na si Ate Gemma, Ate Tess, Ate Eileen. Tignan nyo, kung magdalawang grupo kayo, si brother, bro, tayo dito. Saglit, Kuya Efren, lahat ng tatay. Tapos, Ate Arlene, ayun, magdalawang grupo kayo para may magkakilala. Yan, magtabi po kayo dyan, lahat ng mother. Ate Arlene, ayun. Dito po, dalawang grupo kayo para... Tapos, yung Young Pro, Ate Ebi, ayan ba? Dito, dalawang group ko kayo. Ayan, si Ate, Ayan, magdalawang group po kayo. Young Pro, ayun, sila Jude. Tapos yung mga youth, asan si Joy? Ayan. Dito po kami mga tatay. Yung Young Pro, tapos mga youth. Henry, asan na ibaw natin mga youth? Ayan. Magdalawang group po kayo. Hatiin niyo po ito, hatiin. Hati-hati po kayo. Ate Arlene, doon kayo. Ate Ebi, doon sa bandaron. Lahat na kayo. Sige. Ayan, sige po. Bro, kayo, yung mga Young Pro dyan. Okay. Dito po tayo mga tatay. Hello. Amen. Amen. Praise God. Sige po, at dadako tayo sa ating closing prayer. Sister Shirley. Sige po, amen. Thank you, Lord. Dako po tayo sa ating huling prayer. Umawi tayo kay Lord. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because
marami pong salamat sa umagang ito, sa katagumpayan ng iyong gawain, Panginoon, at sa mensahe na pinagkaloob mo sa bawat isa. Panginoon, tunay nga, Lord God, na katulad ni Jabez, Panginoon, diringgin mo ang aming mga panalangin, i-enlarge mo ang aming territory, Panginoon. Hallelujah. Praise you, Jesus, Lord God. At Lord, marami pong salamat sa umagang ito, Panginoon, dahil ang iyong presensya ay pinaramdam mo sa amin lahat, Panginoon. Marami pong salamat sa iyong pag-ibig na hindi natatapos, Panginoon. Marami din pong salamat, Panginoon, sa kagalingan ng bawat isa, Lord God. Agit sa lahat, Panginoon, pataasin mo ang antas ng aming pananampalataya sa iyo, Lord God. Hallelujah. Panginoon, marami pong salamat sa nagbigay ng iyong mensahe, si Reb Estela, Panginoon. Dagdagan mo po ang kanyang karunungan, Panginoon, na nanggagaling sa iyo lamang, at ibalik mo po ang lakas na nawala sa kanya, Lord God. Marami pong salamat sa umagang ito, at pinapasalamat din po namin sa mga susunod na araw na aming mga buhay, Panginoon. Kami yung iingatan at poprotektahan. Thank you, Lord. Marami pong salamat. In Jesus' name, amen.